What's up? Kumusta naman kaibigan? Today, I am going to teach you how to make your Bitmoji or a picture with spirit. Yes, kaibigan, nagsasalitang larawan gamit lamang ang PowerPoint presentation. Meron akong ipapakita sa inyo ng halimbawa kung paano ito gagawin. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at mag-press sa button bell para ma-notify ka sa susunod kong videos. Meron din akong FB page, i-click lamang ang link na nasa description box. So, ito na nga. Kailangan lang natin buksan ang ating PowerPoint presentation. New PowerPoint presentation. Okay. So, dito sa PowerPoint presentation, maaari yung i-rename. Sa akin, lagyan ko ng animation. Okay. So, open. Animation. PowerPoint presentation na. Okay, ito. So, dito ay kailangan tanggalin muna natin itong bahagi na ito. Ang ginagawa ko, click yung isa, then Control A, then backspace or delete. Sa akin, backspace or delete. No. Then, so kailangan natin isang larawan. So, pili kayo kung larawan. Pwedeng larawan nyo o larawan ng kahit ano. So, reminder, pag pumili ko ng larawan sa Google, kailangan ito ay allowed na gamitin kung gamitin sa video. Pero kung sa report lang o sa klase, pwede na rin siguro. Pero basta pag ginagamit nyo yan sa YouTube or kahit saan na mga social medias, kailangan ay iwasan nyo ang copyright. Iwasan nyo ang copyright. So dito, ngayon, insert natin ang picture. Ang picture na pinili ko ay siyempre yung iniidolo ko. Nandito na si Tran, si Doc o si Gat, Doctor o si Rizal. So, nandito. Gagawin ko muna dito dahil ito ay presentation ko lang ito sa inyo. Paliitin ko lang muna kailangan mapalaki kong larawan ito. So, ang gagawin ko, i-crop ko muna tanggalin ko muna ang lower part. Yan, parang gawin ko ay ID picture lang. Ito. Para pwede ko siyang mapalaki. Yan. Medyo malaki niya para makita nyo. Okay. So, ang kailangan natin sa larawan na ito, kailangan doblehin natin. Dahil ang isa ay ika-crop natin. So, ika-copy ko muna and then paste. Dahil nga ika-crop ko yung isa. Anong ika-crop ko dito? Siyempre, ang kanyang lips. No? Gusto ko makuha yung lips niya hanggang sa dito na part, yung chin natin. Okay, so ika-crop na natin. Ika-crop ko. Siyempre, pag nagsalita tayo, ang gumagalaw naman talaga is yung lower part, no? Lower, ang tawag nito, chew ba yung tawag nito, or mouth, lower mouth natin. Okay, so yung iba tinatanggal nila o tinitira nila pala yung simula dito sa bahagi sa upper part ng lips. Pero ang sa akin, kasi masyadong halata kung lips yung lips niya, parang gumalaw lang yung gumalaw. So, ang kailangan ko lang dito is yung lower part ng lips hanggang dito sa chin na yan to. Kasi, imagine nyo na lang, pag nagsalita kayo, gumagalaw din yung bahagi nito. Okay. So, kunin ko rin yung sa side hanggang sa dulo lang ng side part ng mouth natin. Okay. So, dahil tinanggal ko yung baba. Anyway, mas maganda gumawa nito kung
ang picture natin ay nakaharap talaga yung view. Ito kasi si Dr. Rizal naka-side view konti. So medyo mahirap siya. Pero okay lang, magagawa ng paraan nito. Saka hindi na rin halata. Ang purpose naman nito is pakita ko sa inyo paano gumawa. No? Next time, pwede kayo pumili. Anyway, may mga application naman talaga na maring gamitin sa mga animation. Pero kung wala, sa PowerPoint presentation, pwede na rin. Yan na, tinanggal ko na. Okay? Buwasan ko pa konti siguro. Okay. Yan. Saka, ito. Okay. Yan. Medyo hindi ko siya ma-straight dahil nga naka-side view. Mas maganda talaga pag naka-front view. Okay. So, ang gagawin dito, kung titingnan natin yung lower part ng lips natin hanggang dito sa babalong tawag natin ito, yung chin ito ay parang hugis D, no? Kasi pababa, letter D pababa. So maghanap tayo ng hugis na kahugis niya, no? So ang available dito sa the best na available dito is yung nasa flow chart, yung hugis letter D, no? So ito gagawa ko ng letter D. Yan. Okay. So since ang letter D natin dito is para nakahiga, so gagayahin natin ito. Yung picture natin na may lips ay kailangan ipahiga din natin. Yan. Okay. Okay. So, itong lips nito, na yung larawan ng lips nito, kailangan ay i-save muna natin. Gumawa tayo ng save as picture. So, save as picture para sa madali. Ako ginagawa ko para madali ko mahanap, sa desktop ko lang muna nilalagay. Okay. Save. Andyan. So, ngayon, the next thing to do is click the letter D, yung D na ito, and then i-format mo siya. Format, hanapin nyo yung format dyan sa taas na yan, format, and then you have to fill in the picture of lower part lips na yan, or lip, no? So sa shape, fill the picture. Okay, ito format, then hanapin ang shape, fill. Anyway, magkaiba-iba kasi na version tayo ng PowerPoint presentation na 2016 to 2009, 2010. Ang sa akin yata 2007, 2010 mas maganda na. Okay, so fill in the picture. Okay, yung picture na i-save mo, hindi yung na nandito, hindi mo mailalagay doon. Kailangan ay yung picture na nasa, kaya tayo nag-save. Okay, so desktop ko nilagay, ito siya, insert. Okay, kung napansin nyo, no? Nandito siya, no? So ayusin natin yan. Okay, so again, kung ang gagawin natin is ilalagay natin sa dito, itatapat natin sa dito sa larawan nito. Anyway, bago makalimutan, kasi makikita yung line dito, na yung may line yan dito sa gilid niya, kailangan ay tanggalan natin siya ng outline, no? Sa format rin yan, shape, outline, no outline dapat, no outline. Okay, no outline siya, and then ilalagay ko siya dito, itatapat sa kanyang picture. Okay, medyo malaki, i-adjust ko lang yun na. Okay, nandyan, hindi ko na kailangan itong isa, ito sana all hindi kailangan.
Yan. Napansin niyo parang hindi niyo na makita kanina yung nilagay ko, di ba? Kasi nandito siya. Okay? So, lagyan ko pa siya ng ipo-format ko pa siya ulit. Format ko muna siya kasi para yung shading dito sa gilid ay hindi masyadong malata. So, yung picture na yan, lagyan ko ng effects. Yung picture effects, sa format pa rin yan. Format na hanapin nyo dito na bahagi. Depende sa kung saan nakalagay sa PowerPoint presentation nyo. Picture effect, lagyan ko siya ng soft edge or edges. Lagay natin mga 5 point. Okay, parang hindi na makita yung hindi na talaga makikita masyado. O hindi na talaga makikita. Okay. So, ano ang purpose natin? Objective natin is para makapagsalita si Dr. o si Rizal na gumagalaw yung kanyang labi na para nagsasalita. So, paano gagawin yon? Animation po yan. Sa animation, format pa rin. Sa format, hanapin yung animation. Nandito ang animation. And then, sa animation, sa ibabang bahagi, makikita nyo ang motion paths. Motion. Sa motion, ang pipili natin ay ang custom path. Okay. Sa custom path, dahil nga ang direction natin ang direction pa ng salita tayo ay pababa. So, lagyan natin siya ng konti lang na linya pa ibaba. Okay, konti. Tingnan natin. Okay, gumalaw na siya, di ba? Maraming trial and error ito, lalo na kung baguhan, no? Try natin ulit kung halata siya. Di ba? Parang gumagalaw. Okay? So, hindi man natin ma-perfect, lalo na kung sa una. Ang mahalaga dito ay pinakita ko sa inyo kung paano gagawin yung animation ito gamit lamang ang PowerPoint presentation. Okay, subukan nyo na. Yun lang muna sa ngayon. Maraming salamat sa pakinig. Don't forget to subscribe my YouTube channel at the same time my Facebook page, at saka i-like nyo na rin, no? At saka press the bell button in order for you to be notified sa lahat ng mga videos ko. Okay? So, yun kaibigan. Pwede nyo nang subukan. Madali lang naman gawin, di ba? Yan lang muna, at sa susunod, abangan nyo pa ang ibabahagi ko sa inyo. Hanggang sa muli. Bye!